kids, tayo muli matutong bumasa. Ang letra natin ngayon ay may tunog na A. Pakiulit nga. A. Apple. Apple. Basahin naman natin ang mga salita na sisimula sa letrang A na may tunog na A. Sabayan niyo ko sa pagbasa. Tara! Apa. Apa. Aba. Aba. Aga. Aga. Kayo naman, kids. Ala. Ala. Aha. Aha. Ama. Ama. Kayo naman, kids. Asa. Asa. Awa. Awa. Aya. Aya. Kayo naman, kids. May tunog na A. Alaga. Alaga. Alila. Alila. Abutin. Abutin. Kayo naman, kids. Mahusay mga bata, palaging magsanay bumasa. Samahan niyo muli ako sa susunod nating pagsasanay. Huwag kalimutang pindutin ang subscribe button para madami pa tayong matutunan. Maraming salamat! Subscribe!